Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan. Nakatuloy tayo sa pinakalatest sa ating panahon ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Hunyo 27 hanggang 29, 2022. At ito po ang Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, meron po tayong namumuong sama ng panahon na nakatawid na po ng Luzon. Ito po ay namuo noong nakaraang Sabado. Bigla-bigla po ito namuo at hindi nakita ng mga computer models. At ito po ay kasalukuyan palabas na po sa West Philippine Sea na medyo napakalaki kasi ng kanyang sirkulasyon, so marami siyang vortices, so hindi na pinpoint kung saan exactly ang kanyang center. May mga estimates na tayo, but ito po ay inasahan bang magiging bagyo sa loob ng 2 araw. So magbibigay po ito ng ulan sa kanluran bahagi po ng ating bansa. So ito yung ating latest GraphSat na yung hapon na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Ito na po si 97W. Kasalukuyan na sa may kanluran po ng Bataan, mga 151 kilometro, kanluran po ng Kamaynilaan. Dito po ay mababa po ang tsansa na maging bagyo sa loob ng 24 oras, but sa 48 oras baka maging tropical depression po siya. So as of this time, pabantayin pa rin natin dahil po nasisira po ang kanyang sirkulasyon pagtawid po ng Luzon. Dumaan po siya dito malapit sa Kabikulan. At meron pong isang vortex pa nitong LPA or isang center point na nag-form dito. At hindi natin alam kung saan dyan ang magiging dominant center. So, palagay natin dito yan mag-form sa may kanluran bahagi ng Baguio o sa may kanluran bahagi ng Dagupan sa may West Philippine Sea. So, antabayan na natin pag reorganize itong si LPA 97W. So, sa kanyang pagkalaki, yung kanyang extension o trough, bibigay pa rin ng mga kalat-kalat ng mga ulan hanggang malawakang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng Kabisayaan, Luzon, lalong-lalo na po sa Mimaropa, kasama dyan ang Palawan. So, mag-iingat po tayo sa mga posibleng mga malalakas na ulan na magkakaroon ng mga pagbabaha at pagguho ng lupa sa mga hazard-prone areas. So, ito po, mabagal na kilos pa hilagang kanluran. At gaya ng sinabi natin, sa loob ng 24 hanggang 48 oras, ito po ay posibleng maging ganap na bagyo o maging isang aktibong low pressure area sa may kanluran po ng Ilocos Region. Samantala, sa ibang bagay ng bansa, sa may Mindanao ay magiging maulap ang paburin na may pagkulog at pagkidlat sa hapon o gabi. Meron po tayo sa labas ng ating bansa, 2 pang surface trough. Itong isa dito sa may northeast ni 97W, baka rin maging isang ganap na bagyo. So, posibleng 2 ang mag-form base po sa 2 computer models. Pinapakita ng American at European model na 2 tropical cyclone ang mag-form. So, anong resulta niyan? Pag meron tayong tropical cyclone dito at meron pa tayo dito, i-draw niya ang tinatawag nating hanging habagat. Okay? So, simula na po yung seasonal wind system natin tuwing Hunyo hanggang September. So, ito po yung hanging habagat. Okay? So, yung mga flood-prone areas, mag-ingat po kayong lahat dahil po possibility na magkakaroon po mga pabugso-bugsong ulan, lalo na sa Miyerkules hanggang Sabado dahil po sa pagbuo na nitong si 97W. Although, palabas na po siya ng ating bansa sa darating na Huwebes. So, ito po yung fast animation. So, nakikita ninyo dito, pag tawid ng Luzon ay medyo nasira ang kanyang sirkulasyon. But sa mga nakalipas na 3 oras, nagsisimula na po siya mag-reorganize from here. Posibleng nandito na po siya sa may west of Pangasinan. So, babantayin po natin itong system na ito. At kapag mag-develop po ito, mag-i-issue ulit tayo ng another YouTube video analysis, yung special coverage na po nitong bagyong ito. At ito yung zoom-in satellite animation mula alas 12 ng tanghali hanggang ngayong alas 6. So, makikita ninyo na kaninang alas 12, ayan po, medyo clear pa po yung kanyang sirkulasyon dahil nasisira nga pagtawid ng Luzon. But dito siya natin pinpoint yung center, but ngayon, posibleng dito na po siya nag-form either sa may west of Pangasinan o west of Baguio or even dito sa may west of Zambales. So, malalaman po natin yan overnight hanggang tomorrow. Baka may center point na po siya dyan bilang isang aktibong LPA. So, patuloy pa rin nakakaranas po ng malalakas sa thunderstorms ang buong bahagi po ng ating bansa. Although itong Mindanao ay more of a localized thunderstorms. Yung traffic kasi nandito lamang po sa may Visayas, Palawan at ibang parte po ng Luzon. So, malawakan po ang ulan. Although may mga ibang areas na hindi naman masyado kalakasan dahil po hindi masyadong intact po yung mga cloudiness niya.
So, ito po yung rain forecast sa sunod na 3 araw hanggang Thursday. So, inaasahan po natin hapon-hapon, bukas Martes ng hapon, Miyerkules ng hapon, at sa Huwebes ng hapon ay patuloy pa rin yung mga pabugso-bugsong ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. At pagdating po ng Miyerkules, okay, yan po si Miyerkules po yan, at sa Huwebes, ang mga pag-uulan na yun dito sa may kanluran bahagi po ng Luzon, kanluran Kabisayaan at Mimaropa ay dulot na po yan ng paibayo niyang habagat. So makikita nyo dito, nandito yung possible tropical depression at meron pang isa dito. So yan dalawang low pressure system ay patuloy na patuloy na papalakasin na yung tinatawag nating hanging habagat. And yung rainfall accumulation, halos buong bahagi po ng ating bansa ay magiging malawak po ang mga pag-ulan sa susunod na 3 araw except for Mindanao, hindi masyado affected nitong circulation ni LPA 97W at yung hanging habagat. At pagdating naman po sa wind at pressure forecast ng European model, kuno si windy.com, papakita natin sa inyo ang pag-develop nitong LPA. So bukas ng hapon, inaasahan pong unti-unting lalakas na po yung LPA po dito sa may west of Luzon at sa Miyerkules ng hapon ay magiging ganap na po siyang tropical depression west of Ilocos region at meron pang isang LPA dito mabubuo. Okay? At sa Huwebes, ito po ay lalabas na po sa Philippine Area of Responsibility bilang isang tropical storm patungo po sa western Guangdong, southern China at Hainan Island. At yung habagat, ito na po. Magsisimula na po yung magbibigay ng mga ulan, pabugso-bugsong ulan sa kanluran bahagi ng Kabisayaan, Mimaropa at sa Western Luzon as well. At ito yung panibagong LPA na posibleng maging isa na rin na bagyo dito po sa may east of Batanes. So dalawang system po yan na maghahatak po ng habagat at sa July 1, ayan po, itong si potential tropical storm ay papalapit po sa Hainan. At ito naman po yung isang tropical cyclone na patungo na yun sa southern islands of Japan. So, kanyang tracking ay patungo dito, samantala itong isa ay patungo dito. Yan po ang European model. Okay, kung forward natin yung forecast sa Sabado, ayan na po siya. Malapit na po sa southern China. Ito naman, malapit na po mag-exit ng PAR, patungo Okinawa. At sa Linggo, July 3, naka-exit na po yung isang bagyo dito. At ito naman isang bagyo ay maglalandfall na sa may southern China. Now, yung American model, halos magkapareho naman po ang kanyang tracking. Ito po yung American model. Tuesday, yan po, lalakas po sa may West Philippine Sea. Wednesday, magiging tropical depression. Huwebes, yan na po, tropical storm. At nandito na rin yung isa, namumuo sa may North Philippine Sea, east of Batanes. Biyernes, yan na po, tropical storm, stationary sa may Philippine Area of Responsibility, west of Ilocos Norte. At ito naman yung isa, magiging tropical storm. Papalabas na po sa Philippine Area of Responsibility via Yayama Islands. Okay? Ito po yung southern islands of Japan. So, makita po ninyo ang surge ng habagat sa kanluran bahagi po ng ating bansa. So, malamang malakas na naman po ang hangin, 30 to 50 kph sa darating pong Friday. Sa Sabado, July 2, ayan na po, mag-exit ng PAR yung isang bagyo. Ito naman si 97W na magiging bagyo ay unti-unti na pong nakalabas ng PAR patungo po sa may southern China. So, ibang direction ito ay mukhang dito po siya magla-landfall sa may Xiamen area. Ito naman, halos pareho naman sa European model itong isa, but itong si 97W, ang European model ay dito siya. Okay? So, most likely to get the midpoint of those two. Baka possible dyan po yung takbo nitong si 97W na magiging tropical storm. So, July 2, Sabado, exit na po siya ng PAR. But still, yung epekto po ng habagat, ayan, makakaranas pa rin dito sa ating bansa. So, magiging maulan tayo, mahangin sa Luzon, sa may Western Visayas at Mimaropa. Now, sa Linggo, ayan na po, nag-accelerate na po si yung isang bagyo, magla-landfall sa Korean Peninsula, sa may South Korea. At ito naman isa, si 97W bilang bagyo, ay susunod po dito sa isang, dito po sa bagyong ito. At mukhang dadaan po siya sa may
mukhang maglalandfall po siya sa early morning ng Monday sa may Xiamen City ng Southern China. So, possible severe tropical storm or pwedeng typhoon po siya pag landfall po niya dito. Dahil po panahon na po na ito ng mga bagyo. Lalo po July, August, yan po pinakamarami sa mga formation ng mga bagyo sa ating lugar. But let's hope and pray na hindi tayo tamaan dito mga weather system. And after that, all clear naman po ang Western Pacific, but meron naman po pinapakita dito ang American model na isang LPA. So, later na natin i-discuss yan dahil mababa pa po ang probability niyan. So, yan muna po ang latest. So, antabayanan, pag maging bagyo, gagawa po tayong special coverage. But rest assured, ito po ay palabas na po ng ating bansa, itong si 97W. At ang magiging epekto po niyan ay yung paghikayat ng habagat na magbibigay po ng mga seasonal rains and thunderstorms na may mga hangin na hindi lalampas ng 50 o 60 kph sa kanluran bahagi po ng ating bansa. So, apektado po ang Ilocos Region, western sections ng Central Luzon, Metro Manila, Mindoro, may Maropa, at kanluran bahagi rin ng Kabikulan, may mga ulan-ulan pong inasahan but hindi masyadong kalakasan compared sa western sections ng Luzon na binanggit natin. Again, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv o youtube.com/MrTyphoon, and i-like ninyo ang ating mga videos at mag-subscribe sa ating notification bell para updated po kayo sa ating news updates sa panahon. And also sa ating Facebook page, MrTyphoon.com or Facebook.com/MrTyphoon. I-like lang niyo yung mga stars para makatulong po sa ating pagbigay ng informasyon sa ating panahon. Again, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser and see you again on Wednesday.